Kamali tayo. Dito dalawa ng brown. Isa tayo. Ay, pares lang yan sa akin. Ay, wait. Bonus naman. Nag-bonus. Ako, wala akong ano dyan. Hindi pwede ako dyan. Yan mga bay, mga nabasura nila yan. Tinapon na yan doon sa basurahan namin sa labas. Ang gaganda ng mga paper bag. Ang gaganda. Yang malakit maliit, tag-isa kayo niyan. May malakit maliit eh. Ayan. Ayan. Ilan ka na ba? Gati-hati nila. Dapat pare-parehas. Forever young. Lima na sa'yo. Apat na ba? Apat pa lang. Pamit pa yung isa. Kaya ito, isa tayo ito. Oh, yan. Ala, ang galing naman, tag-isa. Hala, grabe, ang ganda. Hindi pala. Ang ganda ng mga paper bag. Walang niya. Sige. Ayan. Ako na muna. Kasi ako pa. Hindi ka pa. Hala. Pinadayo muna ako. Parang tayo. Tigil na tayo. Ako na muna. Naka muna. Yan, maganda yung dilaw. Hindi pa. Ako muna. Ang ingay nyo, pupuntahan tayo dito. Ito. Bakit parang lulugi ata? Yan, hindi ka nalugi dyan. Wala kasi pang regalo, pang isang balot lang. Ito sa akin malipis. Be mo, mahal pa yung paper bag sa loob. Yeah, maganda yan, coach. Sira na. Hindi, maganda. Yan, purple sir, maganda yan. Ayang malaking labi, akin na lang yung malaking labi. Ito? Oo, kasi meron na kayong dalawang maliit. Ay, ito ang ganda. Ang gaganda ng mga paper bag. Mga napulot namin sa nila pala. Yan silang dalawa nagtapon ng basura. Ngayon nandoon ang dami. Ito pa oh. Hala, talagang pinagatian nila. Ay, blue dress? Oo, sako-sako. Maganda. Hindi na ako nagpili. Pinili. Ayan. Meron ba makeup forever? Ipakita mo rin yung ino, te. Bakit naman kung gano'ng kadami yung ino? Ayan sa akin oh, ang gaganda. Yan. Ang dami. Sa'yo yan. Magaganda. May damit akong ganyan ah. Partner pala yan sa damit ko ito. Ang gaganda. Thank you. Meron na akong Pinaghirapan Shirley yan. Ang buti sa pinakailangan. thank you Bunso. Sinwimming niya sa basurahan na kay laki-laki. Ito, lalagyan ko ito pag uwi ko. Mag-deliver ako ng mga puto cheese, biko, maha, mga beauty products. Oh. Sa inyo na ito, mga paper bag. Pag mag-order kayo sa akin, ha? Ayan. Basura pa mura.